Parang nung dati lang. Yari ka, boy. Amin mo nga masawa mo ka. Agabord mo tunan. Nagsakla mo tibiyag ti may sangalakay nga baa ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy, halika dito. Ay, talaga mo. Tagalog lagaro dajin. Boy, arat tuyak na eh. Ay, Ilocano lang nga talaga. Patay ka pa ngayaban na. Apay ka sa itsuraam. Asla ka lang muna, lugi nga bisugaw. Hindi ko nang naman Andres. O, apay ni Kunyang, inapam? Ayos lang nga dyan, tatumog ka rin relasyon niyo. Haan ko nga inapa Andres. Tapay nga kasta ka. Ang mukha. Madi na ka siguro pinagbigyan, so kasta tatsuraan. Haan. Haan? Kaano nga raw? Tell me, baka matulungan ka. Hindi ko niyang. Baka mapan-abroad eh. Ana? Ni Gunyang? Agabrodain? Nakang. Paktaya. Parang nung dati lang. Yari ka, boy. Amin mo nga masawa mo ka. Agabord mo tunan. Nagsakla mo tibiyag ti may sangalakay nga baa ka. Nag-promise mitso na nga hanak nga iba ati Andres. Ana? Namati ka mo, boy. Ay na. Promise lang nga, boy. Nalaka nga iba ka. Nung nariga nga ramida. Kaya nang urti mabalin ko, no, ibati na mo lang. Gusto ko latan ah. Ay, mati ah. Balak yung agkasaran. Kasta ito pa may am. Tama di makaliso na. Anong urti ramay di kan Andres? Ay na, tiraan mo. Tama si kuganan, tama di makalis ito yun. Ha? Kaya madinamit kahit Andres. Kaya na, kasarapay laom na, bago kas dyan. Ah, Jay lang. Yari ka nga talaga. Ay, pima mo yung laki nga bagay. Boy, ana nga tano, isap-sapayo ti kasaryaw. Uray pa kayat ko, naawang miti kwarta, kasano nga rob. Kumapali mo di isa. Oh, may gastusan. Is nga ibagbagam. Is, ay. Wis gaya. Ang yan. Di ka na wesan. Taminos gastos. Lusyak lang Andres, mayataklat ta. Ngimnugon niyang, tikait na, didakil nga simbaan. Yun lang. Yari ka nga talaga. Awan talaga mukhang boy. Kastoy nga talat ti tao ng Andres. Nagbuot latan. Ay na. Think positive namin ah. Boy, ano nga tanong gawit ka pa rin sa Bella? Ilamang mo pa rasuna. Na madida kayo mabirukan. Uray pa man no iliming ko kahit adami ti cellphone nga pagkontakan na kanya na. Yun lang. Yari ka talaga boy. Puro kamit lang yun lang. Awal natin may bagang mana siya atin. Huwag kang mag-alala, sweetie pie. Hindi talaga kita iiwan. Itaga mo man sa bato. Boy. Anata boy. Wag boy. Wag mo sayangin ang buhay mo. Babae lang dayta.
Ano na? Anong tibalak mo tataboy? Kibahala dita na Andres, no anati desisyon ni gunyang. Basta tibay baga lang kanyang boy. Matims ko na palubusan na yun. Last dance mo atan. Ano naman nga last dance sa tay bagbagamon? Ay, last chance kayam. Boy, huwag mo nang sayangin yung pagkakataon. Go for the gold. At taka manin, naramid mo man nga Olympics eh. O sige, bitakan. Nagawid ako. Sige boy, huwag kang susugaw. Ilaban mo, George. Arad di man ay may sa talawan ta. Siya mo matagdagan mo ti problema. Basta, kahit anong mangyari, magpapakasal ako kay Baak. Ang ganda ng panahon ngayon ah. Nako, pumangit na yung panahon. Hi, miss. Nice to see you again. Hi din, di ka pa uwi. Eto naman, kadakating ko lang eh. Ako pa uwi na. Nice to see you. Miss, gusto mo ihatid na kita? Kaya ko yung sarili ko. Yung sarili mo, katupagin mo, Pogi. Mga chay, huwag kinak ka no? Ang muna pa nga talaga. Alam ko naman, miss. Tulog mo na yan, Pogi. Baka mabawasan pa yung kapugian mo. Nice. Kisabanan, concern penti kinatarakik. Grabe na to. Naniwala naman si Uto-Uto. Miss, sige, matutulog muna ako. Sana magkita pa tayo ulit. Nice. Ba't niya? Balita ko, mag-upload ka na daw. Sino naman nagsabi sa'yo? Siyempre, si Sweetie Pie mo. Ano, totoo ba? Hindi yan totoo. Malabong mangyari yon. Eh bakit ang sabi niya pupunta ka? Naniniwala ka naman agad sa kanya. Aba, siyempre. Kilala ko yun eh. Bakit ako? Hindi mo ako kilala? Kilala din kita. Pero siya, kilalang kilala ko na, matagal na. Pero ikaw, hindi pa masyado. Saan ba pumunta si Baak? Uuwi na daw siya. Okay. Hoy, Andres. Ikaw, sa susunod, huwag ka masyadong marites, ha? Baka mamaya, mali-mali ang binabalita mo. Wala namang masama sa pagkamarites ha. Basta totoo lahat ng binabalita mo.